Kita mo yun? Kita mo. Thank you po. Kukuha ko binusa niya. Tabal ka. Ninay ko may ate, siyempre. Nakunta na pa ako kaya. Wala ko lamesa. Ha? Wala lamesa lang ang bayad na lamesa. Sige, siyempre sa akin pa pa. Baka mo order ko lang. Ate mo na yung pwede makasakit. Baka mo na? At pagkakalilir pa muna. Mga bago na. Pila niyang oras ni? 30 minutes. Kita mo dada ka to. Ito ay ako. Mamandar tao niya. Oo, makalimutan na ano. Ako ba nila ka? Bagal yata. Mabilis na ako. Kain. Bayaran niyo yung oras mo. Tatamis dito na yung sasali. Pwede ka rin mag-overnight din mo. Wala na kang pa man 13 minutes. Ang kata mo mo kita?
Bakit ang gilid mo ba niya? Lain kok ka mo putiya mo dito. Sumin kok mo yamin mo putiya mo. Sprite. Beke ni katawa. Dali niya mo. Mabayad kito. Tatawasan. Kaya ni Adal. Sabi dito. Oh, sabi niyo kuya. O kuya. Iki mo na reta si Nenko. Bakit may sindewari? Pwede na reta. Dwala pa. Muli namin kanyan. Baka mo pari na laki pang ulam. Nakaram na yung garan eh. Na? Libutan mo na yung garan eh. Hali pa. Kaya ba? O maglakad. O paksabi may kuya maglakad kami. Oh, may kakain lamay sa tabal bal may pa. Butan de pa ang diretso ang garan. Ayan o. Diretso dyan. Sino yung nanganap mong ano? Wala ka pa dito. Ang dami ng tuloy. Hindi pa. Bakit? Mamaya na. Bike tayo, karera tayong dalawa. Marunong ako. Ikaw marunong ka. Pagkaran lang nakapicture. Hindi ko makita yung nahanap ko. Hmm? Po kaya, picture lang kita. Dito maganda oh. Huwag ka maupo. Mamaya. Eto magandang ano, nakagitna.